Papakita ko sa inyo yung Ito po yung yung with flower design. Mayroon na po siyang kada kwarto may outlet ng siyang gawing double deck. Tapos pwede rin siya magpalang harapan. Ito may pintuan din. Ayun mga boss, magandang hapon sa inyo lahat at welcome nga pala sa aking channel. At ito may nadaanan kasi ako na ginagawang bahay kubo ngayon dito. Ito dito sa may barangay Atipangol. So nadaanan ko siya. Ang ganda, papakita ko sa inyo yung kubo na ginagawa dito tapos pati yung presyo. So bago tayo magsimula, guys, please do like, comment, share and subscribe sa aking channel. At huwag niyo na rin kalimutan din i-click din yung notification bell para naman updated kayo sa bagong videos and vlog na i-upload. And ito po ay order ni Ma'am Cynthia Owens from Zambales po. Then resort din po siya. Ito po long span, 2 rooms po siya. Ito po yung yung napili po niyang design. Nakuha lang po nila nito na 140 kasi po may kasama po siyang 4 na cafeteria na order po nila. Ito po yung first room with flower design po siya. Then ito. Wala po siyang double deck kasi gusto nung may-ari is first bed lang po siya. Then mayroon na po siyang yung wiring and light. Kompleto na po siya. Then may saksakan na din po. so yung ito yung unang kwarto niya, yun nga lang, wala pa siyang lagayan ng damit. Kung magpapalagay ng damit, okay naman kahit isama na yan. Okay lang po. Customize naman po siya. Nag-accept po kami ng customized bahay kubo. Kung ano po yung ipapalagay na design or i-additional po, okay lang po. Same price pa din po. Ayun, actually guys, mga boss, may sliding window na rin siya. Ayun. Kung makikita niyo sliding window na rin yung yung kubo niya. Tapos dito sa kabila, dalawa. Hindi pa tapos tong kubo na to, nakita ko na to. Pag around San Carlos po siya is 120 po. With wirings na din po siya. So ayun po, may mini kitchen po siya. Then yung lagayan ng gamit din po dito. Tapos dito po, may mga additional pa po yan kasi. Itong door naman is papunta po siyang kitchen or sa CR po siya. Okay. Same lang din po sa second room. May flowers design din po siya. Then, light. Tapos, mga saksakan po siya. Kada kwarto may outlet ng naka-ready rin. Tapos dalawang sliding window yung kinabit nila. Ayan. Dalawang sliding window. Tapos isang malaking kama na rin. Tapos sukat nga pala nitong bahay ko, itong kubo na to? 6x18 po siya. Tapos anong deliver nito? Deliver na po to sa Monday po. Ayun mga boss, kung gusto niyo mag-order ng modern bahay kubo, ayun, ipopost ko dito sa screen yung Facebook page nila, yung pangalan Sunny Bahay Kubo, no? Sunny Bahay Kubo. Tapos kontakin niyo na lang sila kung gusto niyo mag-order ng mga ganitong klase ng kubo. Marami pa silang ibang design. May mga din po kami, mga freebies po siya. Pag kunwari o-order po kayo, may makukuha po kayong yung bamboo set, or pag madamihan naman po is yung buong cottage type po or cafeteria type po siya. Depende po sa mapipili po nila. Ayan, shoutout kay Ma'am may papaprevious pa daw siya. Basta yun yung nabanggit naman ni Ma'am yung yung mga kasama nung sa bahay kubo, may mga kasama siyang freebies. So maganda yung yung design ng kubo niya yun. Pakita ko lang sa inyo ulit. Ayan, dito sa unang kwarto, may outlet, may dalawang sliding window, tapos isang malaking kama. Kung gusto niyo magpa-customize ng isa pang kama yan, pwede siyang gawing double deck. Tapos pwede rin siya magpalagay ng lagayan ng damit dito. Ayan, maluwag yung ginagawa nila. Actually, hindi pa kasi tapos to. So, binubuo pa labay. Kailan man tapos to? Baka bukas po is ready na po siya. Bukas sana. Sayang, bukas ko sana pala nakita to kung nagkataon. Mas maganda sana buo to. Pati yung pinto niya, may design din yan. May design ng bulaklak. Ayan. Same din yung design ng niya. Ganon din dito sa pangalawang kwarto. Ayan. Ayan mga boss, may outlet na rin. May switch din ng ilaw. Ayan. Tapos may lababo. Ayan. May lagayan din sa baba. Ayan. Tapos yung harapan, ito may pintuan din. So, yung nag-order nito pang sa resort din to, no? Pang resort. Opo, sa resort po.
Yung may-ari po nito is actually nasa ibang bansa po siya din. Nakita lang din po yung Facebook account po namin, then nag-comment lang din po sila na kung pwede is model po yung bahay kubo namin kasi daw po is nagagandahan po sila talaga. Okay. Hanapin niyo lang po yung yung Giselle Castro Giselle or Sunny Bahay Kubo po. Pag gusto niyo pong mag-order, direct call na lang po kayo sa 0936 02-800. Matatagpuan lang po kami dito sa Barangay Antipangol, San Carlos City, Pangasinan. Or Beston, Dolingayan, Dicky Road lang po kami. Yan na, binigay na ni Ma'am lahat yung information. Tapos bali yung kubo, pwedeng tumagal to ng 16 years basta naalagaan lang sa anti-bukbok. Tapos yung Sa linis po. linis, tapos yung pagbabarnes yan, alagaan lang sa pagbabarnes to. Tatagal naman tong kubo na to within 16 years na tiyata. Or 16 to 20 mas 16 or to 20 years pa ang pwedeng itagal nitong tong kubo basta naalagaan lang. So yun lang guys. And doon naman na yung contact, nailagay ko naman sa screen yung contact number ninyo, ma'am. Kontakin nyo na lang sila kung gusto nyo mag-order ng bahay kubo. And pakita ko lang ulit sa inyo yung mismong kabuuan nito. Actually, hindi pa tapos talaga. So, papakita ko na rin sa inyo. So, ayun na guys. Thank you nga pala. Nasa 852 subscribers na tayo. Thank you guys. At maraming salamat sa mga bagong subscribers din natin. So, ayun. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please do like, comment, share, and subscribe. And huwag nyo na rin kalimutan na i-click yung notification bell para naman updated kayo sa bagong video and vlog na i-upload. So, thank you. See you on my next vlog. Bye-bye. And